Ayan yung lalaglagan ko. Ala, nakakatakot ayoko. Guys, si Batman nandun. Buong pamilya kami dalawa. What's up? I'm back again after 4 months. So, I haven't been vlogging since I haven't been doing anything much. Tsaka naubusan ako ng storage and I haven't gotten the chance na bumili ng SD card. So, right now, I'm using my brother's SD card. Kasi, sasama namin siya sa art exhibition. Actually, bukas pa yung art exhibition. Today, we're gonna set up everything. So, yeah. Something else special this week. Because, we're taking care of this dog. This dog. Side eye. Criminal offensive side eye. So yeah, the cab will arrive here at 2. So he basically has less than half an hour to get ready. Take a shower, get ready. So, pag na-late siya, hindi namin kasalanan. Kasi nakaligo na ako eh. Siya may kasalanan. Kuya, if you're watching this, ikaw may kasalanan. Bet. So yeah, naman ako masyadong ginagawa ngayon. Just waiting and hanging out with this dude. Right? Right? I'll see you when we get there. Bye. Hi again. I forgot to show you my outfit of the day. And importante yun, okay? So, I'm wearing this white thing underneath this jumper, striped jumper, and then the necklace I'm wearing is my name necklace, Abigail. And I'm wearing jeans which has like a lot of buttons. I don't know, I'm gonna go to the toilet. And I'm wearing my favorite All-Star Converse. Yun lang. 1 hour later. Ganyan. Habang nag-ayos si mama. Ganyan mag-ayos. Bakit nag-ayos si mama kasi nandito kami sa sasakyan. Eh, biglang lang ako kumakain ako. Ano ba? Paalis na pala. Okay na ba? Yeah. Ayos na. Salita ka na po. Yeah. Pupunta na kami. So excited. Ano ba yung vlog mo? Tagalog o English? Tagalog. Sinong magkikinig sa'yo, babe? Papunta na sa po kami Pilipino sa lang. art gallery. Papunta sa London Drink. Baka may hiya, you should be proud. You should be proud. Ingay mo lang maghuhuling-huling boses mo sa... Sa makikita rin. Ayan. Papunta na po kami sa art gallery. Kasama po ako. Makahabol. Ayan, buong pamilya kami. Nag-study. Ayan kami po. Ayan buong kami buong pamilya. Thank you po. Ako. Ayan, buong pamilya kami dalawa. Pakita mo ako, pakita mo ulit. Ako silang tipakan. You are my everything. 별처럼 쏟아지는 운명에 그대라는 사람을 만나고 멈춰버린 내 가슴 속에. What? Hindi siya naka-record. Paano masabi? So, yung lahat ng ginawa kanina, wala na ko. Ngayon lang. Nandito kami ngayon sa... Gets you ba yun? Ang saya-saya niyang pinapanood yung mga nagpipicture dun, no? Let's see, Kuya. Look at Kuya. They're all looking Na yan, moody yan. Guys, nandito ako mag-isa ngayon. Iniwan ako nanay ko tsaka nung kuya kong isa. Napunta nila ako mag-isa doon. Tapos kasi nga ayaw nila pumunta. Tapos iniwan nila ako.
kami ng position ngayon. Doon siya, si mama naiinitan. Ako gusto ko lumapit dun sa Tower Bridge. Hello guys, nakaupo ako dito. Takot na lang. Nakaupo ako ngayon dito. Inakyat ko yan. Pakita mo. Ayan yung lalaglagan ko. Ala, nakakatakot. Ayoko. Nakakatakot. Ito o, dyan tingnan kita. Ayan o. Wait, ganyan ka nga. Tapos kunyari wala akong subscribe. Ang sarap. Yo. Pero ayoko yung plate eh. Ang tamis. Sarap. Akin na ng plate. Oo, tayo na yung Extra. Ikaw, ano ginagawa mo? Binabite mo ba ice cream? Ito. Nilagay ko sa tab pero inaano ko. Ang sarap. Okay, bye-bye na. Kakain na ako. 1 hour later. Nandito na kami ngayon sa Leicester Square kasi magja-Jollibee kami. Guys, si Batman nandun, no? Si Batman. Tago. Ano? Bakit? Ito, 6 pieces. Ang mahal. Ito na lang. 6 lang o 8. Ati, tayo na. Ay, mag-8 ka. Nakakaya. Bye-bye. Uuwi na kami. Ng Jollibee. Pero kami Jollibee. Jollibee. Nasa train na kami ngayon. Pauwi na. Tapos nagugutom na ako. So kakain ako kasi. Eh, hindi ko alam alin dito yung may with cheese. Ano nilalagay na nila? Time check. 6:39 na. Okay. Kakain tayo. Pero wala akong mapaglalagay ng camera. So ganyan na lang. Kita nyo baba ko. Bubuhatan mo. Yan mo ang buko. Si Abigail, nag-ano lang ito eh. Ang sarap mo. Kainan mo na rin tayo. Busog pa. Ay, tignan mo yung sauce. Ayun. Yung kakainin ko. The next day. What's up guys? I'm getting ready. I'm just gonna blow dry my hair to go to my brother's exhibition. But first, I'm gonna be going with my friend to Borough Market before going to the exhibition. So yeah. Because yesterday I vlogged. So magiging parang 2 yung vlog na to in 1. Kasi yesterday we brought in my brother's art pieces. Kaya lang bawal mag-vlog during that time. So ngayon, makikita nyo na. Missing someone with all your heart. Missing someone with heart. What you missing? I saw Jimin yesterday. Kuya, sikat ka na. Nasa bahay lang natin dati. Ito ngayon nandito na. Andiyan ay pangalan mo. Maliit nga lang. Makain tayo ngayon ng carrot. Pero ang very good one. Gulat yarn. Gulat yarn. 2,000 years later. Hello everyone. I'm here to do an outro.
thank you for watching this video. I hope that you enjoyed it, and if you did enjoy my art exhibition plus London vlog, then like and subscribe. And if you did like any of the art pieces you saw, you can support my brother, and if you want to buy any of his art pieces, then it's gonna be in the description down below. Anyway, thank you so much for watching. Bye.